Hoy! Balatong. Hey, pare, kumusta ka na? Kain tayo. Hindi ka makatulog ah. Eh, yung appetizer lang hindi yung bike ko. Oo, hintay mo lang. Ano na? Sabi, kumusta ang yung mga business dyan? Eh, teka. Hindi ka makatulog. Galing ko ni Rhea. Napakalakad yun. Hindi, naka-ready na yun. Kasi alam niyang ano ka eh. Saglit ka lang eh. Ganun lang ang gagawin. Wala na akong sasabihin. Wala na. Tawagan na niya yung ano. Oo. Yung JNT. Wala na akong sasabihin. Ano? Kain tayo. Ano pinakain? Ang sarap. Munggo. Uy, nagmunggo din ako nung isang araw with pelong ko. Kumusta ang weather dyan? Ha? Kumusta ang weather? Umuulan lang. Muulan? Ah? Dito. Diyan ka lang sa Cavite? Ba't si papa mo, kumusta? Wala. Papa mo. Daddy mo. Nakakapulis. Bakit? Daddy mo yun eh. Ako ba? Ano ko ba sa mga ugali sa bahay? Tanda na eh. Eh, ganun talaga yun. Nagmana ka sa kanya? Biro lang, brada. Ayaw. Kailangan pag binilakad ako may driver. Bo? Talagang nipo ang tawag doon sa'yo. Nepo baby ka? Big time. Nepo baby. Eh, ano kayo eh? Alam mo, ginawa ko. Saan ko nagpapate? Oo. Nagkano ko, umupa ako ng Joyo. Talaga? Wala, binibaby ka pa rin ha? Insulto. Insulto yun. Buti nga may driver ka eh. Hindi ako na-accident dito. Ayaw pag-gawin ako malita. Buti nga, may driver ka eh. Salamat na lang. Ganyan nga kamahal. Bakit may insulto yun? Ayaw ko mapagod. Bakit? Pero ako, hindi ko detect na insulto yun. 61 na ako. Ano nga? Yung mama ko na sa hospital. Oo. Dali ko. Ang naiwan sa mga kumakain. Pati yung tita ko. Hipag na kayo. Kung kapatid na dito. Dito natin. Abay, suko tayo. Pinaiwan ako. Gusto ko sa mga para sa hospital. Mandayan mo sa kanyang pagbabago. Bakit di ka nag-insist? Ay, siyempre, hindi ako pinaintay. Sumunod ka. Sumunod ka, mag-Uber ka. Pardon? Grab. Ay, nako. Yung ano mo dyan, yung time mo dyan, huwag mong sayangin.
araw. Kaya nga, i-tis ka. Ikaw ang magpakumbaba, ah. Ano ka ba? Yeah. No, man. Alright na. Alright na. Tipin mo yan. Magsisisi ka rin yan. Pakumbaba ka. Ang nagpapakumbaba ay tinataas ng Panginoon. Tandaan mo yan. Pastor Roy, Si Tess, si Tess. Kapitay niya yan. Pero very humble. Pastor Roy. Ano mo ba yan? Si Tess, trilyonaryo yan, trilyonaryo. Pero tingnan mo naman, napakasimple. Hindi nga, brother. Seryoso. Kasi bihira mo na lang sila makita. Parang sarap ng munggo ko. Tapos, sino nagluluto sa inyo? Katulong kayo? Ba? Puta, big time. Laki ng bahay nyo, kita ko eh. Pero mahal yan, nasa sentro yan. Nasa sentro kayo eh. No? Million yan. Laki. Ayun nga lang sila makapag-isay. Maging walo. Kaya ako kukunin. Adjust mo nga yung in-applyan mo, yung code. Kung nandun pa. Yung in-applyan mo. Yung in-applyan mo. Yung code na in-applyan mo. Yung job order. In-applyan ko? Oo. Tingnan mo? Tingnan mo. Ikaw. Tignan mo kung nandun pa. Paano ko nga? Kinuhanan ko naman. Titingnan ko sana. Habang kumakain ka, titingnan ko yun. Oo, sige. Babalik na rin ako eh. Tinignan ko sa picture. Nakalakman ko. Babalik na rin ako. Bilis lang ako kumain. Eh, Kaya. Hindi mo nga ako mapasok dito naman. Alam mo na. Tingnan mo kung nandun pa. first time ko. Oo. September? Titingnan ko yung picture. Okay. Yeah. Tingnan mo. Oh my God. Good. Yum. Oh my goodness. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the food. Oh my God. Okay. That's it. Thank you. Spicy here, chili. Oh my goodness. Thank you. Ayos.